Maayong gabi mga kamugna. To liven up our Christmas spirits this evening, let's all welcome on stage the Super City Marching Band. Giant Christmas tree na anaadiri sa Pointe Osmeña. Atong pagkasaksihan kini karon totoo da akong ipakita kaninyo ang mga panghitabo. Atangin ninyo mga kamugna. In English lang ha. Gikan sa 10, padong sa 1. Basic Math, Grade 1. Okay, atong tanawon. I hope everybody's ready. From 10 to 1, we will light up this Christmas tree for 25 years with Emily Villiers. With grateful hearts, we thank them so much for sponsoring this tree once again. May this light be a beacon of hope for all of the Cebuanos, despite the challenges that they have faced this year in 2025. Let's all do the countdown from 10, 9, 7, 4, 3, 2, 1. Oh! Sige na yun. Giant Christmas tree. There is a Pointe Osmeña.
Thank you very much once again to the University of Cebu Dance Company.
gyud karon ang Puente Osmeña tungod sa pasiga sa giant Christmas tree. Sa isuroy tapod mo sa mga food stalls o gunsay na naka-display diri sa sulod sa Puente Osmeña. Daghan kay tao mga kamunan. Makita ninyo nga puno yun. Puente tungod aning Christmas tree lightings o opening aning mga food stall diri sulod sa Puente. So, tara. Diri sa right, so yung diri. So, mo ni gi dagsaan na ang mga stalls diri. Lain-laing pagkaon ay na diri. Yan kay tao so ulit ko ta diri tanaw. Nagad kayo ang nangauna. So, mo ni mga pagkaon na ana diri. Ato ning tuyo ko maka kita mo kung sa mga display. So, ay mga juices. Pamili mo kung sa ganahan ng pagkaon. Mostly mga barbecues. Na ay kape. So, na po pagkaon sa mga ito na natong mga Muslim. Oh, dara. So, diri sa Pikas, so, naghandig tayo natawa kami. Diri tayo ko na to. Diri na po balik sa mga corners. Meron. Oh, mostly barbecue. Hi, vlog! Hi! Sawadee ka, Thailand! Food stalls. Wow! Seafood so So village lagi di Padung. Oho. Araw. Oh. Nagkan kayo, pili lang mo maka-abot mo diri sa Lods of Puente Circle. Puente Osmeña. So, murag pesta na karotan. Ang kasisig. Sig. Okay, dagan. Process, dagan. Pundukan. Burger na lang ta. So, daghang activities. Oh, tara. Hayag na gyud ang atong Puente Osmeña tungod aning activity karong December 1, 2025 sa unang adlaw sa pagpasiga sa Christmas tree diri sulod sa Puente Osmeña.